hapon po mga mamamayang. Nandito po tayo ngayong hapon na ito dahil po mayroon po akong bisita, si Mama Yeps po natin ulit. Hello po Mama Yeps. Ngayon po, magluluto po ako ulit ng paklay. Pero ibang version po ito sa paklay na niluto ko dati. Ito na po yung mga ingredients na ating gagamitin. Puso ng baka or beef heart. Libro ng baka or beef tripe. Magdadagdag din po ako ng laman ng baka. Kung may atay ng baka po kayo, pwede rin pong gamitin nyo yon. Tsaka itong labong or bamboo shoot. Red and green bell pepper. Luya. O ginger. Garlic. Onions. Black beans. Pineapple. At saka itong pineapple juice. Gagamit din po tayo ng aswiti powder, pampakulay natin. At itong tanglad, pampatanggal ng lansa ng ating laman loob. Beef cubes. Siling labuyo. Soy sauce. Olive oil. At saka itong black pepper. Yan na po lahat yung ating mga gagamitin. Ngayon po, magpapainit lang po tayo ng olive oil dito sa ating kawali. Pag mainit na po yung ating olive oil, igisa na po natin itong ating luya. Po yung ating luya. Isunod na po natin itong ating bawang. Ngayon, ilagay na po natin itong ating sibuyas na puti. Ngayon naman, isunod na po natin ilagay itong ating beef heart. Bali, napakuluan ko na po ito kanina. Itong ating beef heart bago ko hiniwa. Ayan, hahaluin lang po natin.
Sunod ko na po itong ating laman ng baka. Ngayon po, lalagyan na po natin siya ng ating soy sauce. Tansyahin nyo na lang po kung gaano kadami po yung ilalagay nyo. Kaya na po bahala. Pero huwag nyo pong masyadong damihan kasi may black beans pa po tayong ilalagay. Yung maalat po yun. Yan, haluin lang po natin. Ilagay ko na din po itong ating beef tripe. Napakuluan ko na din po yan. Susunod ko po itong ating pineapple juice. At saka itong ating beef cubes. Hahaluin na naman natin para matunaw yung beef cubes. Ilagay natin. Ngayon po, tatakpan muna natin para ma-absorb niya yung lasa at saka mas maging tuyo po siya. Ngayon pong kumulo na siya, ilagay na po natin itong ating tanglad. Tsaka ilagay na po itong ating pamintang durog. Yan, hahaluin lang po natin. Tutuyuin pa natin ng kaunti kasi lumabas yung sabaw ng ating beef tripe. Yan, tatakpan muna natin. Ngayon naman, ilagay na po natin itong ating black beans. Haluin lang po natin. Pag gumamit po kayo ng black beans, dapat po hugasan nyo muna kasi sobrang alat po nito. Pwede pong hindi nyo hugasan pero kaunti lang po yung ilalagay nyo. Sunod ko na po itong ating pineapple chunk.
Isi-simmer lang po muna natin siya. Ngayon po, ilalagay na po natin itong ating bamboo shoot or labong. Hahaluin lang po natin. Yan, medyo nagtuyo na po yung kanyang sabaw. Na-absorb na po niya. Isabay na din po natin itong ating sweetie powder na tinunaw ko po sa tubig para mas magiging makulay po yung ating paklay. Siguro magdadagdag pa po ako kasi medyo maputla pa po siya. Patutuyuin natin siya. Tatakpan muna natin. Ngayon po, ilagay na po natin itong ating bell pepper. Yan, haluin po natin. Baka magtataka po kayo kung bakit may tanglad itong version ng pagluluto ko ng paklay. Mainam po kasi yung tanglad kapag laman loob yung niluluto mo kasi nakakatanggal po siya ng lansa. Kanina, bago ko po hiniwa itong ating mga laman loob, pinapakuluan ko po muna ito. Sinabayan ko po ng tanglad, hiniwa na luya, dahon ng laurel at saka pamintang buo. At pagkatapos sinugasan ko ng malamig na tubig at saka ko po siya hiniwa. Lalo na pag sa Pilipinas, bibili ka ng paklay sa palengke. Talagang may amoy pa po yun. So, hindi mo pwedeng idediretso mong lutuin yun. So, kailangan mo yung papakuluan muna. Subukan nyo pong haluan ng tanglad, luya, dahon ng laurel at saka buong paminta. Sigurado po matatanggal po yung lansa nun. Ilagay na po natin itong ating sili.
Ayan po, luto na po itong ating paklay. Ayan na po mga mamamayang ang ating paklay. Maraming salamat po kay Mama Yeps sa kanyang pagbisita. Sana mag-subscribe po kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!